Wow! Red kulit. Tapos ko na ito, naggutom na talaga. Ang yempo namin, nasa 600 pesos po iyan. Yan. Okay, welcome to my channel. So, magba-brining po tayo. Maraming paraan ang pagluluto ng lechon belly. Pero ang gagawin ko, iba-brine muna natin siya. 1/4 cup na vinegar. Tapos, 1 gallon na cold water. Dito 1 gallon, dadagdagan ko na lang ng yellow. 3/4 cup sea salt. One, two. Para malasa ang ating 1 cup sugar. Okay, lagyan natin ng yellow. Kasi kulang ang cold water. Hindi, binili ko lang yan sa okay, ano natin to overnight. This is what you call brining. Yan. Bukas ng umaga natin to. Lalagyan ng palaman sa ilalim. Okay, ito na po ang ating brine na pork for 14 hours. Ito po ang ating tanglad. Ang lad mula sa aming bakuran. Dahil maraming spices, so ilalagay namin ang mga spices. Rosemary. Tingnan mo nga kung nakikita sa video man. Pepper. Natin ang chili powder. Ilalagay na natin ang ating onion. Tapos ilalagay na natin ito. We did not add konti lang ang salt kasi nababadli siya sa salt. So, ilalagay na natin ang tanglad. Tapos, ibabalat na. Okay, ganyan. Okay, good afternoon.
Ganito po magtali niyan. Paano magtali ng lechon belly. Tali niyo po muna ng maliit, yung dulo. Ganyan. And me. Ang pagtali, I'm with my little one. And me. Jaden Miguel. And Ganyan po. Jaden Miguel. Ayan po ang pagtatali. Ganyan. So, Tali ito kanyan. kukuha po kayo. Ayan po ay, hindi ko alam kung anong tawag dyan. Binili ng asawa ko 70 pesos. I'm playing my toy. Sa Guadalupe. I'm playing my Ayun. toy. Ewan ko ilang meters yan. Para hindi masunog daw. Yan, ganyan nyo po itatali yan. Marami pang natira niyan. So, marami pa akong lechon belly na magagawa. So, ganyan po. Para mahigpitan nyo po siya. Ayan. Tapos, bali 14 hours na brine yan. Ginawa ko yan ng morning. Bali, hapon ko pa siya iluluto. I-oven. Kita ko. Yan. Kita ko. Okay, Mami, ganyan. kita ko. Comb? Where will I get the comb? Itatali this. Ayan. Gupitin nyo po muna. Siguro for comb. Gupitin nyo muna mga 1 meter lang para hindi mahaba yung pagkuha ninyo. Ako itatali this pag-pap. You ask mama. You ask mama. Okay, ganyan po ang pagtali. Tapos, ganyan ulit. Our tali is so haba. Ayan po, para hindi po magmuhol, putulin nyo na ng siguro 1 meter yung tali. Playing my toy. Para hindi mahirap yung paghila. Basa. Pagtali ang mahirap.
Okay, finishing touch. Kupitin. So, may tira pa sa tali. Yan. Itatali ko mula doon, dulo-dulo. Ayan, ito na naman ang anak ko. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Lechon Belly. Lagyan ko siya ng I don't know. Okay, mamayang hapon pa ito lulutuin. Okay. Mamaya natin lulutuin yan. The oven. For 10 minutes. Hey! Leave her alone! This isn't your business, boy. I said leave her alone. Piss off, you fucking chick! Why don't you find what you're looking for and swear? Right. Yes, of course. How is something? I'm stuck in with human fault. No clothes, no shelter. I can't even run very fast. Dadagdagan natin ng another 10 minutes. Tapos, nakaka 2 hours na tayo. Nagmamantika na siya. Iaano natin ng oras ulit. Tapos 1 hour. Fantastic. And your choice is? Well, I'm going to Disney show because, For 20 minutes. Kasi hindi pa siya maluto. Hindi pa siya malambo, matigas. What happened to my creation? Boom. For another 20 minutes. Ba yan? Malilate na kami sa aming appointment. Okay, bye-bye. Okay, dadagdagan ko ng time. Kasi it's 6:10. 6:10 na. Maximum ko na. 10 minutes. Hindi pa din siya ito. Why ganun? Why? Dito sa posok. Tinusok-tusok ko yan, man. Again. Wala na, pecha na.
Ito na malambot na kaya yan. Okay. Eh, hindi nakapay. Kala ko hindi ka nagbagan. Okay. Ito may part na malutong. I love you. Woo! Hindi ko makahiwa. Ano to? Of course. Dito tayo sa balat. Malutong. Lango. Apat na oras eh.